Yan. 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 Uy, kumagat yung salmon sa stick ko. Bakal. Okay, yun no. Good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Yun, welcome back to my channel mga kagamba. Magpapalaban tayo ulit ng ating mga salmon at saka mga Tagalog mga kagamba. Baby salmon sa halimaw na salmon pinaglaban din natin. So bago maglaban mga kagamba, shout out tayo kay Omar Magrade, kay Ontes, yan, shout out sa'yo Ontes. Odilin Bagaho from Bonifacio, Misamis Occidental ng Mindanao. Yan, si Edeline Bagaho. Yan, si Gagamboy ng Tarlac City. Si Pong Ramos. Si Dutch King Mi Molieno. Shout out sa iyo. Si Rancy TV. Yan, shout out sa iyo. Dinilin Mendoza. Laging nagko-comment yan. Si John Ralph Borja. Yan, laging nagpapa-shout out. Si Uji Ando. Yan, shout out sa inyo lahat mga gamba. Shout out din sa iyo diyan Sir Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Sir Alan Alcansi ng Lipa Batangas, saka si Jumar Balita. Yan, shout out sa inyo lahat mga gamba. Yan, paglalabanin natin Tagalog saka salmon. Ito yung Tagalog na tigre ha. Yan. Isabela yan. Yan lang Isabela yung Tagalog na yan. Labas din na natin yung salmon. Isabela rin po, siyempre, salmon. Yan, Isabela. Yan, salmon yan ha. Natural Isabela galing yan, salmon. Yun, lagay ko na itong Tagalog ha. Isabela din itong Tagalog. Tigring Isabela. Yan. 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 Uy, kumagat yung salmon sa stick ko. Bakal. Nako. Oh. Ano? Giwang-giwang yung Tagalog. May tama din ng salmon. Ayun na kumapit. Yan, sige, kumapit ka. Yan, harap sila ulit. Ayun na. Mas malaki yung Tagalog na kaysa itong baby salmon. Kailan pares na silang nabinom. Ayan, natulala na yung Tagalog. Sige, pitan mo siya. Bintutin mo. Sige. Bintutin. Isang beses lang laglag yung Tagalog. Samo ng panalo yata rito. Bibintutin na niya. Ayaw na magsigilaw itong dalawa. Hala. Sige. Mahina parehas yun. Papaglag na yung salmon. Itig siya, mukhang magpapaglag yung salmon. Balik ka doon, balik ka. Yan, balik. Balik ka doon. Ay, bumalik ka. So, ayun, mga kamba. Wala. Tabla yan, isang laglag lang yung itong Tagalog
Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. Yun na, God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!